Hello guys, today ay magluto ako ng sabihin na lang natin sa Pinas ay bagoong isda guys. Kasi wala namang bagoong isda dito, pero meron sa supermarket ng ganito guys. Tingnan nyo yan. Para na siyang bagoong guys kung maluto natin siya guys. At ako kasi ay inano ko lang siya sa kamatis. Yan. Diba para siyang bagoong guys. Tingnan natin guys. Yan. Diba? Para siyang bagoong. No? Yan. Para siyang bagoong. Ganyan dito guys. Kaya, wala naman tayong bagoong dito na isda. Kaya, hanap tayo ng paraan na makakain tayo na parang kaparihong lasa ng bagoong isda guys. Kaya watch it. Hey guys, ako kasi gusto ko lang kamatis. Ayaw ko na may sibuyas kasi hindi ko malagay sa ref. Maamoy sibuyas siya guys. Diba para siyang bagoong guys. Yan. Yan. Nasa ano kasi siya? Sa oil. Yung oil na yan ay yun ang gagamitin natin para pang ano, gisa ng kamatis guys, yung oil na yan. Guys, yung ano natin, oil, medyo mainit na siya, ilagay natin kasi gutom na talaga ako guys. Ilagay natin yung ano, yung kamatis guys, hindi na ako makapaghantay guys. Makapaghantay si Manang guys. Then guys, ano na yung kamatis natin, luto na siya guys. Ang gawin natin ay ilagay ito dyan, ilagay natin dyan guys. Yan, may sili pa yan oh, may sili pa yan. Yan, may bagoong na isda na si Manang. Paraparaan lang yan para tayo ay makakain guys. Para paraan na yan, para tayo ay matagahin. Yan. Ang ano ko mag-video, hirap. Malikot, malikot ang kamay ni Manang, guys. At syempre, hindi magtatapos dito sa bagoong natin ng isda, guys. Ako kasi, kami ni Leia, ay kumakain kami ng bagoong ay niloloto namin. Kung wala mang kamatis clean, at least na ano pa dito siya talaga, nakaano sa apoy. Ngayon kasi gusto ko na may kamatis. Yeah guys, kaya yan, nilagay natin na may kamatis. Kaya ready na siya guys. At syempre, hindi magtatapos dyan dahil meron ako kahapon na tawag nito ampalaya guys, na dapat sana ay kilawin na ampalaya yan. Dahil hindi ko nagawa na maging ano siya, i-ano natin kasi isabay natin siya na ihain sa pagkain ko guys. Yan. I-ano na lang, clean lang yan si Manang. Ganyan lang, kasimple ang ulam ni Manang guys. Si Manang ay hindi maarte sa pagkain. At simple way lang na pagluluto. Yan. Ang yummy-yummy ng ulam ko chudi guys. At syempre, mayroon pa akong munggo na ulam. Diba? Natin siya guys. Ayaw ko na masyado siyang luto. Half cook lang gusto ko sa kanya guys. Yan. Lagyan natin ng konting toyo. Yan ang toyo ni Manang oh. Daki. Kikuman.
Dyan natin ang konting toyo. Konti lang kasi meron akong bagoong isda, guys. Kaya hayaan lang natin siya hanggang maluto ng half cook. Sandali lang yan, guys. Maluto na yan. Ayan. Okay na siya, guys. Luto na siya. Ayan. Ganyan lang siya. Kasi manipis naman siya. Kaya sandali lang siya ma-half cook, guys. Ayan. Diba? Luto na siya, guys. Ayan. May baboy siya konti. Ayan. Nasa home. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Ang sarap niyan. At saka ito rin, luto na. So, mag-plate tayo, guys. Mag-platter tayo sa kakainin natin. Yan, isang kalderong kanin. Ako lang mag-isa. Wala si Liyaki. Hiwalay kami. Yan, mag-platter tayo, guys. Platter si Manang ng ulam. Yan. Diba yun, guys? At syempre yun, ito ay maglagay tayo dito sa tabi, guys. Sarap-sarap naman ang ulam ni Manang. Yan. Yan, diba? Diba? Diba, guys? Ang sarap niyan. Yan ang kakainin natin for today, guys. Yan ang kainin ni Manang. Yan. Yan, ang palaya na may kamatis at pork konti at syempre yung bagong isda, guys. Kaya, kainan na!